pagtakarat sin ampaw. Takaran. Pila jab Pila na. ka, sunan na inugtay ini. Ka, isang pila na. Babae niya po. Kain na pa yung Wery. Serious? Yeah, boy. Mita bentuan rumayaw. Di mang dilam po. Ginigluy ni, di mang dilam bentuan rumayaw. Takad na kita lang kayo na rin. Awis to rin naman. Oh no. Yan na ba? Parili ni mga kabataan ni Ampaw. Pila jam na kita nagtaka. Di ba kalan bisag inikot bisa nakadlaw ay layo. Ay ikot ko rin tuan rumay. Kaya tayo nagtaka.